So yung mga kalingap, so meron po tayong good news po. At ito po, at sa hinabahaba po ng panahon namin ni Mrs. So nangarap po ako na sana ay magkaroon kami ng sariling lote na pagtatayuan ng bahay. So wala po, na i-share ko lang po para syempre maging transparent din po ako sa inyo na masaya pa ko yung balita sa inyo na meron na po tayong lote na bibilhin yung mga kalingap. So ito po yung lote. Yan, nasa isang subdivision po siya, 150 square meter mga kalingap. So may kapitbahay na po. At dito po yung itatayo namin ang dream house namin ni Ma'am Wena. Yan, anong nararamdaman mo, Vi? Masaya. Ayun, masaya po ako. And maraming salamat po talaga sa Lord sa kalakasan na ibinibigay sa aming dalawa. Lalong-lalo na po kay Kalingap Alvin. Yan, sa pagtatrabaho niya. At the same time, nakakatulong po siya sa mga taong nangangailangan. And happy ka yun, na ngayon? masaya ako kasi may sarili na pangarap po talaga namin to magkaroon ng sariling lote para po yun. Kasi nag-ano lang po kami sa pambuhan. Nangungupahan lang po kami. Nangungupahan lang po kami doon, pero ngayon ay plano na namin po magtayo ng sarili naming bahay. Oo. Nag-iipon po po. Meron naman po kaming naipon. Pero syempre, para mas maganda, kailangan pa naming mag-save po. Pero maganda na po at masaya na kami dito. Meron na kaming lote, mga kalingap, na sure na talaga na may Sa atin na. Oo, kumbaga meron na tayong investment kasi lupa, no? Yan. And then siyempre si Ali, yan, para kay Kasi Ali. ano na, malaki na si Ali. Oo. Malapit na rin lumaki si Ali. Hindi na tayo mangungupahan. Opo. Ayan po mga kalingap. Salamat po talaga sa Lord. Yan, may lote na po kami. Yay! Yehey! Yan. Salamat po din sa mga suporta nyo kasi syempre isa din po yung YouTube channel natin, kaya nakasave naman po ako pang sarili ko, sa sarili namin, sa pamilya ko. Especially kailangan ko talaga unahin yung family ko. Yan po, meron na po mga kalingap na tayo, lote, mga kalingap, na ito po mga kalingap, sa parting ito. So na-visualize ko na. Na-visualize mo na, Vi? Oo, kailangan lang mag-ipon para mas maganda. Para mas maganda pa. Yan mga kalingap. At para masimulan na din namin, mga kalingap, yung bahay namin dito. Yan po mga kalingap. Sobrang saya po sa pakiramdam. At yung pangarap namin ay unti-unting natutupad. Unti-unti nang natutupad, no? Salamat po talaga sa Lord sa kalakasan. Sa good health. Siyempre. Kasi important sa akin. Good health. Para din po yan sa Para sa baby. Para sa kay baby. Ali po. Opo. Talaga pong happy. May may bayabas pa. Kunan mo nga akong bayabas. May Ayun, may may isang bayabas. Kunin mo ako. sige, nakuhanin mo na ang bayabas, Vi. Ito, may bayabas pa. Hinog na pati. Sa akin Wow, hinog na ang bayabas. Sino pong gustong bayabas? Meron kaming bayabas, Sa akin. Yan. Hindi mo nahugasan? Okay na yan, Okay na yan. Fresh. From puno. Fresh sa natin. Natin. Sa blessing. From. Salamat po sa blessing. Salamat. Siyempre, unang-una sa Lord. Lord. Kasi nakikita ko na yung dream house natin. Nakikita ko na. Anong gusto mong kulay? Pink? Ayan po mga kalingap. At subdivision ito, mga kalingap. Subdivision po ito. So, Mas pinili po namin opo, may mga murang lupa po sa mga housing project, pero sabi ko para kay Ali mas okay yung subdivision para yung pag-up paglaki niya habang lumalaki. saging niya yan. Nag-start.
Siyempre, alisin Pero naman yun. praying po Mm. para sa bahay. Oo, malapit na yan. Unti-unti lang. Think positive lang, ano Oo. sabi mo? Nakabili nga tayo ng lupa eh. Ano pa kaya yung pampabahay? Makakaipon tayo ng lagi. Puro mga next year mga kalingap makapag ano na tayo. Makapagpatayo. Yes. Oo. Dahil nakaya din si Kalingap Alvin. Yan. Yan Dahil ang po yun sa galing. inyo. Oo. Salamat po sa mga hindi nag-i-skip Opo. na ads. Ayan mga kalingap. Medyo maano ito, medyo malawak-lawak, 150. Okay na po itong ganitong sukat sa subdivision, 150 square meter. Malaki na po yun sa 100. At meron na po, may kapitbahay na tayo bagong gawa. Dito po, maglalagay lang po ng konting dumping dyan. Lilinisin. At may mga saging din, mga kalingap. Eh di ko lang alam kaninong saging, pero pasok po yan sa lupa natin. Yan siguro. Yan po. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko. At least si Mrs. po masaya na. Kasi isa din po sa inisip po si Mrs. ko, yung iba po napapabahayan ko. Siyempre po sa hindi po nakakaalam, tinulungan ko muna din yung nanay ko sa lupa niya, ay sa ano niya, sa bahay nila. Pinayos ko yung bahay ng nanay ko. Hindi po yun nakita sa vlog. So ngayon dito na naman po ako sa pamilya ko, sa pamisis ko, sa anak ko, magkaroon sila ng sariling maayos na tahanan at maayos na community sa lugar na ito mga kalingap. At sobrang happy po kasi ito na po, paunti-unti na pong natutupad yung pangarap lang namin, na salamat talaga sa Panginoon. So yan po, prepare muna po tayo na deed of sale. Pero matagal na natin hinihintay mga kapatid. Hindi sila dito kapag Sa Panginoon talaga po yung unang pasasalamat na aking pinapasalamat. Maraming salamat po talaga sa inyong pagtitiwala. Kasi isa po yung YouTube channel natin, kaya nagkaroon po tayo ng sariling lote na mapapagtayuan din ng pinapangarap namin bahay. Salamat po mga kalingap talaga. God bless. Don't forget to subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin mga kalingap, at sa ama ng kalingap. Siyempre salamat din kina Kuya Bal, kina Kalingap Rob, kasi kung hindi dahil sa kanila wala din po tayo. Ano po, kumbaga sila po kasi sila yung mga naging teacher natin, naging mentor natin sa mga pagbablog, naging kumbaga sila yung naging mga kalingap, sila po yung mga naging model ko sa pagbablog. Sila po at naging inspirasyon din natin mga kalingap, mga naging inspirasyon sa pagbablog. Maraming salamat sa kanila. Siyempre thank you din po sa inyong lahat talaga. Walang sawang pasasalamat po sa
sa inyong kabutihan, pagtitiwala sa aking channel. God bless po. Medyo naiiyak po ako pero talagang happy po ako. God bless po sa inyo. Salamat po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong